Isang taong gulang na batang lalaki ang nalunod sa ilog sa Manawag, Pangasinan. Nakaalerto si Jay Torida. Nalunod ang isang taong gulang na batang lalaki sa ilog sa barangay Pao, Manawag, Pangasinan. Kwento ng ina ng bata, naglalaro sa labas ng kanilang bahay ang kanyang anak habang inaasikaso ang bagong silang niyang sanggol. Nang tawagin daw niya ang anak na naglalaro sa labas, hindi raw sumagot. Doon lang daw niya nalaman na nawawala na ang anak. Hinanap nila ang bata hanggang sa matagpuan nila sa ilog na malapit sa kanilang bahay. Bumaba ako sa ilog. Doon ko hinanap yung anak ko, yung talaib. Bigla kong ginanon, malapit sa puno. Nakita ko yung anak ko nandun. Nandun ang anak ko. Siyempre sa akin na masakit. Nakita ko. Dinive ko yung anak ko, buhat-buhat ko. Inakyat ko, kala ko makakasurvive yung anak ko. May pulso pa. Dinala agad sa ospital ang bata. Nadatnan na po namin na yung bata is nakaratay na po. Pero ang nagtakbo po sa is yung sa hospital is yung aming ambulance. Nagtataka raw ang ina kung paano nakarating ang anak sa ilog. Gayong kailangan pang bumaba sa dike para makarating doon. Yun din, nagtataka ako ba't biglang napunta doon, saglitan lang siyang nawala. Saglitan lang siyang nawala. Ito lang, pagkalabas lang ng bahay namin, sumunod ako. Doon na siya nawala. Wala raw nakikitang foul play ang pulisya sa insidente. Nagpaalala rin ang pulisya sa mga residenteng nakatira malapit sa mga kailugan. Huwag po nating iwan ang ating mga anak, lalo na't mga bata po yan sa kanilang paglalaro. Kailangan po lagi nating nababantayan po sila para po maiwasan po ang ganitong insidente. Kasama si Daryl Peralta, CJ Torida, One North, Central Luzon.